Magandang umaga na naman mga kulit. Yun, panibagong araw na naman ng linggo. Yun, magsaserve muna ako mamaya. Tsaka may charity din kami. So, abang-abang na lang sa mga mangyayari. Yun, what's up mga kulit. So, bali, abang-abang kayo mamaya kung sinong mga makakasama ko sa charity. Yun, so, nakaka-excite nga kasi iba-iba yung mga kasama natin. So, ayun, abang-abang na lang. Bali, hindi na pala ako nakapag-serve kasi medyo late na ako. So, ginawa ko na lang is nagsimba na lang ako. Mga kulit, so bali hindi na ako nakapag-video dun sa charity namin. Uwi na kami. Abang-abang na lang guys, pupunta kami dun kay Pops Angkas Bicol. So, yun. So guys, magkakaroon lang tayo ng kasi lubos-lubos na rin natin, nandito na rin naman tayo. So puntahan natin yung mga nangyari. Muna pa, panahon muna Pops. So pupuntahan natin yung The Golden Gate of Macdo. Ay, palusot din ako ng Golden ha? Napakausap ka mo. The Golden Gate. Ayusin mo! Ayusin mo! Gawin lang! Ayusin mo! Survey to all naman. Pupuntahan natin yung para sulit yung pagbiyahe nyo dito. Kasi tayo dito para makapitig advantage na natin guys yung nandito tayo. Okay? So bigyan ko lang kayo ng konting may mga under construction doon na kalsada. So ingat lang po tayo doon para hindi tayo ma-overshoot or ma-slide. Marami doon guys mga buha-buhangin sa ano kaya ginagawa yung kalsada doon, may mga pusin doon pang mag-slide tayo doon. So, i-observe natin yung proper speed. Hindi yung katulad kanina para tayo magkarera doon. Takot ako sa inyo. Iniwanan niyo ako, sabi ko ata ko kaya yung mga ano, layo na pala kayo. Anyway, so, dito, iba na dito ang usapan. Medyo may mga ano na dito, medyo may mga risk hazard sa kalsada. So, huwag tayo magkarera katulad kanina. Okay, guys? So, pupuntahan natin isa-isa. So, Yung shout Pops. Yo, what's up mga kangkas? Once again, it's me, your Angkas Bicol, ang inyong delivery rider na vlogger. So guys, kasama ko ngayon ang Team RHL, Team Angkas Bicol at Honda Click Game Changer Philippines Team Albay. So guys, katatapos lang namin ng ride for a cause dito sa Barangay Tinapian. And then, minabuti po namin backside trip dito sa the Golden Gate of Macdo. So, it's common name of the Hanging Bridge. So, nandito po sila guys, ini-enjoy nila yung views. Hinaharap nila yung talaga. So, looking forward na ma-enjoy nila yung araw nila. So, mamaya pupuntahan natin yung Nakasukoy Lake at saka yung sa Inang Maharang. And then,
later on, sa side trip pa kami sa iba. So being, yan lang muna ang aking update. And looking forward na mag-enjoy yung mga tropa natin. Okay guys, see you for my next video. Thank you! Yung Yo, what's up guys? Once again, it's me, your Angkas Bicol, ang inyong delivery rider na vlogger. So guys, welcome to my vlog. Mga paps, nandito po tayo ngayon sa Nag-Aso Boiling Lake. So guys, welcome to the Gateway to Hell, Sitio Inang Maharang, Barangay Nagutgot, Manitou, Albay. Na kung saan, ito na guys yung tinatawag na Nag-Aso. Literal talaga siya guys na kumukulo, na kung saan talagang mainit po talaga siya guys. So pag nalaglag kayo dyan, talagang lapnos ang balat ninyo. So kung mapapansin nyo dito guys, marami dyan na mga manok na binalatan. Kung saan yung mga nilulublob lang nila yung manok doon sa kumukulong asupres, and then sa kanila guys babalatan. So guys, tara tingnan natin kung anong mayroon dito. Yung Team Angkas Bicol, Team Rider Sabligaw at Honda Click Game Changer. So nag-side trip po kami ngayon dito. Galing lang naman kami guys sa isang Rides for a Cause charity rides dyan sa Barangay Tinapian, Manitou, Albay. After that, minabuti naming mag-side trip. Tara guys, tingnan natin kung ano mayroon dito. Guys, kung mapapansin mo, yung mga pinagbalata ng manok na nilublob dyan sa kumukulong asupre. Guys, kung makikita nyo, ayan guys, talagang kumukulo-kulo talaga siya. Mainit po yan guys. Pag nalaglag ka dyan, talagang lapnos ang katawan mo. So kung mapapansin nyo guys, ayan, marami pong pinagbalatan ng manok. So, nilublob dyan yung mga manok. Tapos ayan guys, yung mga pinagbalatan. Kumukulo po talaga siya. So, alam nyo, isa rin ito sa mga bucket list ng mga riders at ng mga local tourists na pag napapunta sila dito sa Manitou, isa rin ito sa mga pinupuntahan nilang lugar na to. Talagang sulit talaga guys. Imagine, talagang nakakawala ng stress. Although malayo nga lang, you have to travel around 50 kilometers away from Legazpi City. Pero pag napunta kayo dito guys, talagang sulit yung pagod ninyo guys. So inaanyayahan ko po yung ibang mga local tourists, mga riders na try nyo pong pasyalan itong Nag-Aso Lake dito sa Manitou, Albay. Talagang nakaka-amaze guys. Yan po. So sabi ng mga matatanda, dati daw itong crater ng bulkan. So kung mapapansin nyo, pagka nag-aalboroto itong bulkang mayon, natutuyo yan guys. Natutuyo yung tubig na yan pag nag-aalboroto yung bulkang mayon natin. After that, balik na naman siya sa normal. Nakakaroon din ng tubig, tsaka kumukulo-kulo ulit talaga. So yan guys, makikita nyo po yung lawa na ito na literal talagang kumukulo. So for the time being guys, yun lang po ang update ko. Don't forget to like and subscribe Angkas Bicol, my YouTube channel. Search nyo naman po guys sa YouTube, Angkas Bicol. Don't forget to like, share, and subscribe. So yun lamang guys. Thank you and keep up, ride safe po mga Angkas. Yung shoutout kina Paps. So andito kami ngayon sa Bacon. Yun, angkas lang malakas. Yung Kanina ka silang nagulat ako pagdating ko sa puno. Ang dami pala natin. So thank you so much guys kasi napaka-cooperative nyo talaga. Dami-dami ko at masasaya talaga yung spirit na natin. Yung bonding natin sa team natin.
Itong mga rights na lahat ng wala namang mandatory, hindi naman compulsory. Subscribe ka naman sa mga paps. Alam ko naman na lahat tayo may mga obligasyon sa pamilya, sa trabaho. But still, mas malakas talaga. So, very, very grateful talaga sa inyo, guys. Team Angkas. So, mag-pictorial muna tayo guys bago tayo mag-segue.